alanganin dito sa areas na red, ang category, meron kagad kami pang-deploy. At the same time, parang kumbaga sa akin, yung area na yan. So, yung madami silang mga pagkakataon sa Melo, yung red category area, nagiging bigla nilang green. Yung green naman, bigla na lang nagiging red. So, again, asahan nyo po na periodi kami magkakaroon ng update patungkol sa ating categorization kung alin yung mga areas of concern, lalo na papapalapit na ang halalan. Opo, election period, January 12 ang umpisa. Chairman, nasali ba dito yung sinasabi nyo na nakasaad doon sa Omnibus Election Code na pagpapawal sa pag-release, pag-disperse, ng mga o kaya expenditure ng mga public
Tao, bulok. Kaya kailangan dyan ay pagbabantay mga kapuso. Naman tayo sa ibang lugar. Sa ibang bansa, alam nyo ba na meron tayo mga kababayan, mga Pilipino rin pala, ang namumulema sa nangyayari ngayon ng wildfire. Yan po sa Los Angeles County sa Amerika. Nasa state of emergency na po eh. Nababalot ngayon ng lumanas at flood ng wildfire ang ilang bahagi ng Los Angeles County sa Amerika. Limang sabay-sabay na sunog kasi kasalukuyang naka-apekto sa kagubatan. Libo-libong hektarya ang lumay na rin ang apektado at hanggang ngayon ay hindi pa rin naman makukontrol o nakukontrol. Mga boy na pinalalaman ng mga malakas na hangin at dry condition. May mga artista pa pala sa Hollywood na pati yung mga bahay nila ay natali. Nagsunog na yan mga kapuso. Hindi malaki. Samantala po, ayan o, kahit po ang mga artista, kahit yung mga komedyante, tiyak din nasasaktan din. Lalo sa kanilang mga pinagdadaanan. Sila mga pinagdadaanan. Mga pagkaraniwang tao din sila pag sila yung wala sa harap ng camera o pinilakan ng tanging mga kapuso. Ito po, dalawang komedyante po ito. Ito po, si Miss Rufa May Quinto po ay pansamantalang nakalaya matapos makapagpiyansa ng 1.7 million pesos para sa 14 na kabilang ng kasong paglabag sa Securities Regulation Code. Ayan, kaugnay po ito ng kanyang pagiging endorser ng isang skincare company na kumuha mo doon ng investments kahit walang permisyo mula sa Securities and Exchange Commission. Sabi nga ni Pare Colin, maging mapanuri tayo sa mga tatanggapin natin ng mga endorsement. Tingnan natin kung mga legitimo ba yan, mga nagpapa-endorse sa mga produkto na yan. Baka naman may sabit. O ng permiso, baka mga fly-by-night, mahirap na. Masabit pa kayo. Oo. Yun, kinuha na yung talent nyo, ginamit, katapos nasabit. Samantala po, nagsampa ang aktor na si Vic Soto ng reklamong cyber libel laban sa movie director na si Daryl Yap. Kaugnay ng teaser ng pelikula nito na The Rapist of Pepsi Paloma. 19 na bilang ng cyber libel ang sinampa ni Soto laban kay Yap na ipinagbabayad niya ng 20 million pesos para sa moral damages. Sa reklamong sinampa sa Piskalya ng Muntinlupa, sinabi ni Soto na dahil sa malisyos at mapanirang post na nagdiin sa kanya, nalagay siya sa public ridicule at contempt. Nagdulot naman ito ng mental anguish at serious anxiety. Abay, talaga. Dahil sinisira mo na nito ang kanyang reputasyon at kredibilidad. Una rito nag-ahit po si Soto ng petition para sa read of habeas data kung saan ay itinanggi niya ang lumabas na aligasyon na sa pelikula na isa siya sa mga kumahasa umano kay Pepsi Paloma. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. Walang kumonsulta, wala nagpaalam. So walang consent. I just trust in our justice system. Ako'y laban sa mga irresponsibleng tao, lalo na pagdating sa social media. Sa ngayon nakakatanggap ng mga rape threats yung asawa niya, binubuli yung kanyang anak sa eskwela. So, kailangan umaksyon talaga. Ang mga tinig po ni Vic Soto at ng kanyang abogado, si Attorney Enrique de la Cruz Jr. Mga kapuso, alas 6:37 na po. Kayo po ay patuloy na sumabaybay sa Super Radio DZWB